Hi everyone! Kumusta po kayong lahat? I am back. <laughs> Para naman akong ano, no, palitaw, mawala, tapos lilitaw ulit. But you know, kahit po uh, hindi ako makapag-upload, palagi ko pa rin binabasa ang mga comments po ninyo na iniiwan sa mga contents na na-produce ko. And I am so happy actually na ang dami pa rin pumupunta sa contents ko. Parang naging go-to content na nila or reference kung merong bibili or... Um, nag-iisip na kumuha ng espresso at Tulad po nitong comment ni Alejandro R. Adolfo 3164. Hi Miss Bea, I like your content, simple and profound. Maraming salamat po. Kumusta na po ang espresso nyo? I'm planning to buy this April, God's will. Thanks po. Naku, napakagandang tanong niyan. Kasi alam niyo po, habang tumatagal na ginagamit ko tong espresso na to, nagkakaroon ako ng mga ah, pag-iisip, nagko-contemplate ako minsan na magpalit na kaya ako ng auto, but if I get a bigger one, pero sadyang I really cannot find it in my heart na i-let go ito. Parang kung magkakaroon ako ng bago na medyo mas malaki, kasi alam naman natin, maliit lang si Espresso, ba diba? Parang hindi ko siya i-let go, parang gagawin ko pa rin siyang toy, or if not, o oh de ba tigil sila kung saan sila gustong tumigil no pero pasensya na lang natin naghahanap buhay eh so yun parang i can't find it in my heart na basta na lang na hindi ko na i mean ibebenta ko to or something like that it's something that i would really love to keep or pwedeng ibigay sa anak ko para magamit niya kasi sa totoo lang po Um, ang ang pinaka naiisip ko lang na cons ng auto na ito ay maliit po siya. Pero para sa tulad ko na hindi naman po malaking tao at malapit lang naman nga ang aking opisina at wala naman akong masyadong um, biyahe araw-araw, nagagamit ko naman siya sa long drive at meron na rin naman akong APV kung kailangan ko ng mas malaking sasakyan. Parang hindi ko talaga ito kayang ilat go dahil sobrang mahal ko tong Suzuki Espresso na to. Unang-una, hinding-hindi ko sa lahat ng naging auto ko, hinding-hindi ko talaga ipagpapalit ang fuel uh, consumption nito. Kasi talagang sobrang napakatipid po ng sasakyan na to pagdating sa gasolina. At alam naman natin, ang presyo ng gasolina ngayon, isa na talaga sa mga considerations natin dapat kung bibili tayo ng auto kaya ba nating i-sustain yung paggagasolina yung makina ba na gusto natin sa auto na gusto nating bilhin eh kaya ba nating punuin lagi yung ating uh, tangke dahil parang hindi rin naman maganda kung lagi siyang pa 300 300 lang no yung kakarga natin pero wala namang masama doon pero dito talaga sa Suzuki Espresso, one thing na hindi ko talaga ma maipagpapalit or hindi matatawaran is yung Kanyang fuel uh, efficiency, yung consumption niya, sobrang grabing tipid. If I can recall, uh, mula nung January, March na po ngayon, ano, as of recording, today is March 4. Parang dalawang beses pa lang ako nagkarga ng 1,000 nga lang eh. Kasi every time na, hindi every time, nung medyo kalahati na yung kinarga kong 1,000 sabi ko, karga ulit ako ng 1,000. Hindi pa siya napuno, 950 lang. Puno na ulit yung tangke ko. Tapos it lasts me like, I don't know, uh, mga 3 weeks na dito lang sa Metro Manila. Wala namang sobrang layo. Ang malayo na narating ko is like mandalu yung ganyan on a weekend or pumunta ako ng Cavite area sa Baku or sobra talagang tipid niya. Tapos hindi naman siya ganun katindi na ma-maintenance malamig ang aircon. Alam mo yun? Um, number two lang, lalamigin ka na talaga. Inaabot naman yung nasa likod na nakaupo. Kasi maliit lang yung auto, so kayang-kaya niyang palamigin yung buong sasakyan. So I really love my Suzuki Espresso, no? Lalo na nung pinaheaders ko siya kay Kuya Jomar. Meron din isang comment eto, oh, sabi niya, talaga, 5,000 lang po. Two years ago, I think, nung nagpaheaders ako nito kay Kuya Jomar dyan sa Jomar Exhaust sa Las Piñas City. Hello Kuya Jomar, maraming salamat sa love <laughs> at sa suporta sa aking bubuit. Ayan, so sa kanya ako nagpagawa and isa yan sa mga modifications na hindi ko rin pinagsisihan dito sa Suzuki Espresso ko kasi ramdam ko talaga yung power niya as in sa hatawan at sa uphill, yung mga paakyat, hindi talaga hirap yung auto ko. At hindi rin naman nagkaroon ng significant na consumption sa gasolina. Ganun pa rin, napakatipid pa rin. Yun, make sure lang na mag, kung magpapa-headers din kayo, dalhin nyo sa talagang marunong na gumagawa talaga niyan. At syempre, hindi tayo tatagain sa presyo. No? So, recommended ko talaga si Kuya Jomar dyan sa Jomar Exhaust. So, yun. Para po sa mga nagtatanong kung kumusta ang Suzuki Espresso ko, maayos po. Hindi ko siya planong bitawan in the next coming years. Siguro kung bibitawan ko siya, pwede ibibigay ko siya sa anak ko. Or talagang siguro hindi ko na mamimaintain ang dalawang auto at gusto ko nang magpalit ng medyo mas malaki. But um, as of the moment, wala po akong plano kasi um, city driving lang naman ako and malapit lang naman ang workplace ko. So napaka-perfect nito. Hindi talaga ako hirap kahit sa parking. Alam nyo yon pag pupunta ako, like for example, meron akong mga check-up sa uh, Makati Med. Alam nyo naman ang parking dyan, napakahirap lagi hindi ako nahihirapan na maghanap ng parking dahil napakaliit nga ng auto ko. Parang yung mga nagpapaparking doon, nahahanapan lagi nila ng lugar kung saan ako pwedeng magpark. There was even a time na may nakabara sa akin ng konti sa likod ko na malaking SUV. Di ako, medyo nahirapan ako ng konti na lumabas, pero nagawan ko pa rin ng paraan na sa pagtahitahe, eh makalabas ako dahil maliit lang talaga yung sasakyan ko. So, yun. Um, marami salamat sa mga patuloy nga pala na nag-iiwan ng comments, no? Uh, tulad nitong isang comment na to na gusto ko rin sagutin. Sabi ni Voke, tama ba to? Voke underscore Roblox. Parang hindi na kasi kailangan magbili pa ng mahal na auto kasi yung features ng mahal na auto meron na sa mga mura na auto if not even more features pero yung gamit na auto ay meron ka. Roof Para hindi mabasa Kagaya sa sinasabi Ni Mami Bea That's correct no um, Pero I-consider nyo rin ha If you're thinking of getting A Suzuki Espresso Yung AGS ngayon I heard Parang nasa 50,000 plus Yata Yung down payment Parang mga ganon Close to 50 Tapos um, Kung bibiliin mo siya ng cash Nasa 600 plus na rin Um, pag-isipan nyo na rin kasi konti na lang, no? Pwede ka nang mag sedan, or pwede ka nang kumuha ng, for example, Artiga, ganyan. So hindi ko po kayo din-discourage pero medyo nagmahal na ng konti ang Suzuki Espresso ngayon, no? But if you are really into compact cars, if you really love small cars like I do, then go ahead and make this choice of buying a Suzuki Espresso for yourself. Pero tama nga sabi ni Sir na yung mga features ng mga malalaking auto, uh, hindi naman lahat, pero meron na rin naman yung mga murang auto na tulad ng Suzuki Espresso at pwede ka rin mag-upgrade kasi marami na rin namang plug and play na pwede mong i-upgrade sa Suzuki Espresso mo. Maraming salamat sa comment, Sir. I truly appreciate that. And this comment, it, Two weeks ago pa. So yun, siguro para patuloy ako makagawa ng content sa inyo, no? Bibigyan natin ng pansin yung mga uh, nag ng comment dito sa aking mga lumang vlogs na hanggang ngayon, eh, napapakinabangan pa ng ibang tao. Actually, yun naman talaga yung purpose ko sa mga content ko, eh, for posterity. Yung darating yung um, araw na yung iba... Uh, magahanap sila ng mga contents or vlogs about Suzuki Espresso or Suzuki APV and they can refer to my vlogs. And syempre, hindi lang sa akin kundi pati yung mga vlogs na rin ng mga content creators na tulad ko na meron ding Suzuki Espresso. So, kung uh, tatanungin nyo po kung kumusta ang Suzuki Espresso ko at kung um, um, hindi ba ako nagsisisi or something like that or na enjoy ko ba siya, na enjoy ko pa rin po siya hanggang ngayon. Ang susunod na project ko, I'm thinking na ipatanggal na yung wrap na pinalagay ko. Yung sticker ba na puti? I'm thinking na ibalik na siya sa all red. Para wala lang, for a change. O diba, yun din yung maganda talaga sa auto natin eh. Parang napakadali at napakabagay niyang uh, i-dress up. Parang meron ka laging idea. Tapos hindi naman ganun kamahal kasi maliit lang siya. So madaling-madali mo siyang malalagyan ng bagong look or bagong anyo. Diba? So yun. Um maraming salamat sa lahat po ng mga namamasya lagi dito sa uh, mga vlogs ko sa YouTube. Um thank you for subscribing to my channel and kung meron pa po kayong mga katanungan ano, um mag-iwan lang po kayo ng mga what do you call this? ng mga comments dito sa comment section ng aking mga vlog. So before I wrap this up dahil pupunta po kami sa Landers. Ay, taray. Actually, first time kong makapasok ng Landers. <laughs> hindi ako nag-grocery o nagpupunta sa mga ganitong lugar. Nagkataon lang na may pumunta sa may lugar namin. Nag-offer ng parang, ma ano ba yun? Discounted price ng membership. So, nag-avail po ako. And... Um, they keep texting me, they keep texting me, um, sending text messages na nag invite na may ganitong sale or something like that. So, um, tong araw na to, papunta kami ng Landers at titingnan ko kung anong meron doon, meron doon kasi sabi nila masarap daw ang manok sa Landers. <laughs> so, before I wrap this up, I want to say thank you sa mga nag ng comments. Si Hershey, Athena Corpus. Hello po, nakalowered na po ba ang espresso nyo? Hindi po nakalowered pa ang espresso ko. Thinking about it, papa-fitment ko ba siya or hindi? pinag-iisipan ko pa kasi na-enjoy -e ko po yung kanyang height. Okay? Si Jom D6674 na nag-iwan ng emoticon na tumatawa. <laughs> si um, CK Palaris 7772. Ang ganda ng boses mo, Mami Bea. Parang si Luchi Cruz Valdez. Sino po yon Hindi ko po siya ano. <laughs> hindi, po, hindi po ako familiar. Okay. Ito, sasagutin natin to. Yung tanong niya, sa susunod na content natin si uh, at Miss Evie. Tama ba? Hello po, I'm a new subscriber here I really like your voice I find it calming I'm a new driver And I'm having anxieties with regards to driving Na ang result po, eh, medyo ina-avoid ko ang driving Maybe you can have contents about your experiences as a new driver Or maybe anything about driving anxiety Lalo na po dito sa mga uh, roads natin sa Pilipinas Okay, um, sasagutin ko to on my next vlog Mag-iisip lang muna ako kasi siyempre hindi naman tayo psychologist Ano? para uh, sagutin o magkaroon ng mga kasagutan patungkol sa mga anxiety problems ng ibang tao. Pero um, to begin with, I think you should need or you need to get to the bottom of your anxiety kung bakit, ano ba ang reason talaga kung bakit nagkakaroon ka ng anxiety sa pagmamaneho? Is it the fear of... um getting into an accident is it the fear of you not being confident with your car na baka itirika or something ano ba ang nagiging cost talaga ng anxiety mo or maybe it's something that you need to consult with sa isang professional um, psychologist para matulungan ka ano pero i will try my best kasi minsan i got into an accident Sometime in 2009, and nagkaroon din ako ng anxiety. Um, actually, hanggang ngayon, minsan, may ganun pa akong feeling na parang biglang may sasalpok sa akin. Dahil um, in 2009, binangga po yung auto ko ng isang, I don't know kung 10-wheeler ba yon o 16-wheeler na truck. So, uh, I will talk about that in my next vlog. Okay, in the meantime... Magpapaalam na po muna ako. Enjoy your day, everyone. Don't forget to like and subscribe and share this video. Kung meron kayong gustong mapag-share ng video na alam nyong matutulungan ng mga contents ko. Mami Bea po ulit. Maraming maraming salamat. And stay safe on the road, everyone. Andito na ako sa Landers. So, titingnan ko kung anong meron dito at i-enjoy ko muna ang aking weekend ngayong araw na to. Maraming salamat po sa panunood. Goodbye and God bless.